Welcome back to my channel. At sa mga hindi pa nag-subscribe sa aking YouTube channel, please subscribe na at don't forget to click on notification bell para lagi kayong updated sa aking mga coming videos. So, itong video na ito, gusto ko lang magpasalamat sa nag-sponsor sa akin or nagbigay sa akin ng selfie stick, mic, tsaka light. So, ito yung luma akong selfie stick. Dahil nasira na yung selfie stick, so may nagbigay, may mabuting loob na nagbigay sa akin ng selfie stick. Hindi lang isa, dalawa pa. So, ito, favorite ko to. Maganda siya gamitin kasi bakal siya sa baba. Matibay siya, kahit ilapag mo siya sa ano, hindi siya matutumba. So, ito yung binigay sa akin ng bago. Ito yung bago. Tcharam! So, nabibili niya ito sa, makikita nyo din ito sa Carrefour. Dito sa Dubai. So, mura lang siya dito sa Dubai. Ano lang to siya? 119 in dirham. Kaso, hindi siya bakal dito. Hindi siya kaya ng aking cellphone. Kasi yung cellphone ko mabigat. So, natutumba siya. Pang ano lang talaga siya, yung hawakan mo lang siya, pang selfie stick, hindi siya pwedeng stand. So, salamat sa nagbigay nito. At sa mic. Thank you so much sa nagbigay ng mic. So, ito siya, ang tawag niya is Boya. So, sa ano siya? Sa Amazon. So, ito yung box. Sharing! Amazon. So, salamat sa Amazon. So, ito yung sa mic niya. Ito siya sa loob. May pouch siya. Pouch. Tapos, ito yung mic. So, hindi siya wireless. May mahaba siyang, ano, hindi siya Bluetooth or whatever. So, ayan siya, mahaba. So, kahit nasa malayo ka, pwedeng mabot siya. Ilang meter to? So, hindi ko alam kung ilang metros to. So, basta mahaba siya, guys. Maganda naman siya gamitin. Yan. Para pag nagbablog ako, bablog ko nuhay. So, ito yung mic na ano siya. So, ididikit ko lang yan siya dito. Didikot ko siya dito sa damit ko para may mic na ako. Tsaka ito, ikukunin ko sa cellphone ko. So, ayun. Thank you so much. Thank you so much sa nagbigay nito. Tapos, yung pangalawang bagong selfie stick na dumating. Yan. So, ito ang favorite ko talaga. So, matibay siya. Matibay na matibay. Kasing tibay siya ng dati kong selfie stick. So, open natin siya. So, maganda to. So, salamat nito. Maraming salamat. Mwah. So, salamat sa nagbigay. Salamat sa bumili. Ito. Yan, matibay siya. This is my favorite now. Tapos, ito yung stand niya. Ilagay natin dito. So, may ano na ako, may 4 ako na selfie stick na ganito. Puro bigay lang. So, thank you. Tapos, ito siya, pwede siyang pang Pro Max. I mean, ano tawag nito? Yung ganitong camera. Pro. So, pwede siya. So, sa cellphone din. So, ikabit lang natin siya ito.
Ayan na. Tapos yung haba niya, mahaba siya. Hindi ko siya unlock daw dito, pull. Yun. Ganun lang siya kahaba. Try ko yung isa ko kung pareho sila kahaba. Or mas mahaba tong luma ko. Mas mahaba siya. Yan, mas mahaba siya. Mas mahaba talaga tong dati kong selfie stick. Baka mas may ano pa to. So, ayan, mas mahaba yung isa. So, thank you pa rin. Maraming salamat. Dahil nakalibre na naman ako. So, marami na akong selfie stick. Ay, sim siya ng haba. Tapos, sa lights, Amazon. Thank you so much, this one. So, open natin. Ito yung sa light. So, ito yung sa loob niya. So, sim siya sa parang ring light na rin siya. Pero, kasi, ring light. Pero ito siya pang studio talaga to. Pang studio. Ayan siya. Ilaw. So, may siya, battery sa likod. Yan. Tapos, yung control niya sa light, remote siya, the remote. Yan yung remote niya. Pahina, on off. Tapos, pag sobrang maliwanag, dito rin siya i-adjust. Tapos yung charger. Tsaka stand. So, 3 yung ganitong binigay. So, maraming salamat doon sa sponsor. From Amazon. Ayan, maraming salamat. Thank you so much. Hanggang sa susunod ng aking video. At sana may magbigay pa sa akin ng more. Di iba naman. Nakatatlong selfie stick na ako. Pang-apat na nga yun. Isa. So, ayan na yung hitsura ng light. Ayan na siya, guys. So, kung gusto nyong i-adjust lang natin dito sa remote kung masyadong maliwanag. Yan. Tapos, down. Yan. Nandito lang siya. I-adjust lang natin siya dito.
So, ayun. Saka doon din sa isa pang light. Ito. Saka yung sa stand. So, nagmukha ng studio dito. Yan. So, maraming salamat sa sponsor. Yan yung light niya. So, maraming salamat guys. Thank you for watching. And sa mga hindi pa nag-subscribe sa aking YouTube channel, please don't forget to click on subscribe button and hit the notification bell para lagi kang updated sa aking mga coming videos. God bless you all. Thank you.